Ayos na ayos. Salo lahat. Salo lahat. Grabe. Hindi malaman kung malalim ba eh. Salo. Ay grabe itong ADB na to. Ang ano talaga to, ang malakasan. Tingnan nyo ba naman yung kasado na yun. Oh, hindi pwedeng. Gugu, ito ah, sabi talaga. My goodness, pag dito ka na shoot, nagahiga na lang.